Hello, what's up? Welcome back to my channel. For today's video, magtatanggal tayo ng handle ng GWM tank 700 2026 model. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko tatanggalin yung handle GWM tank. So let's go. So ipapakita ko sa inyo yung sasakyan na aking tatanggalin. So tara, umpisa na natin to. Yung ating tatanggalin yung handle. Yan. Ito yung sasakyan. So, yun. 2026 sa GWM tank. Yan. So, tanggalin natin yung handle. Ito. Mirror at saka yung handle. So, lahat yan tatanggalin natin yung handle niyan. Yan yung GM WM. So yun, tara, umpisa na natin to. Let's go. So una, yung tatanggalin natin dito, yung cover dito. Yan. May isang tornilyo dyan. At saka dito sa baba, mayroon dalawang tornilyo. So buksan mo lang yung ito, yung dalawang takip na to. Tsaka isa rito. So may gist dyan. So pipihitin mo lang yan doon sa position niya na matanggal mo itong door trim. So yun, let's go. So bali may mga katigasan ng itong mga clips na to dito. So kailangan mo lang persahin para matanggal mo siya. So tatlong tornilyo, dalawa dito, ayan, dalawa dito, tsaka isa rito. So yun, at saka may isa pa rin dito para doon sa handle. So let's go. So una, gagamit ka lang ng pangkawit. Ayan. So hatakin mo lang tong takip niya rito. Ayan. So ito yung cover ng tornilyo niya natin ito, isang piraso. So gamit ka lang ng screwdriver. So may isang bolt. At saka yun dito sa baba. Ayan, sa baba. Ayan, dito sa baba. So gamit ka lang ng flat screw. Tanggalin mo itong takip. May takip siyang dalawa. Ito. Tsaka sa dalawa. So para matanggal mo to, may gagamit ka lang ng gis. Ito. So pingitin mo yung tornilyo rito na mag sa position niya. Ayan. Position na siya. So pwede mo na siyang hilahin yung sidings, yung door frame. So mali may katigasan lang to yung sidings. Gawin mo dito mo unahin. So make sure na nakasentro yung guide niya rito sa ilalim, yung tornilyo niya. So hatakin na natin to. Gamit ko na ng ganito. Ayan. So tanggal na natin. So itaas natin yung yun. So may opener lang dito lang sa yung ano niya.
Yan. Yung makikita nyo to. Yan. Tsaka yung sa control. So, napakadali yung pagtanggal kasi hindi siya gano'ng karaming wire. So, yan lang siya. Isang wire. Ilang wire niyan. So, yun. Sa handle naman tayo magtatanggal. So, let's go. So, ang pagtanggal ng handle, buksan mo lang to. Yan, hiwain mo lang tong pinaka-rep niya. Tanggalin mo lang yan. So, yun. Natanggalan natin yung pinaka-cover niya. So, ganun din parang sa Toyota lang din. Yung connection niya sa handle. So, may plastic siya na parang lock. So, tanggalin mo siya. So, ipapakita ko sa inyo. So, yun o. Yung kulay orange na yan, yung dilaw. So, iangat mo lang yan. Matatanggal mo na yung handle. So, kung itong walang wire, pag walang wire, tatanggalin mo yung wire dun sa handle niya. Ayan. Yung wire niya sa taas. Yan. Yan. So, tanggalin mo yung wire. So, mahuhugot mo na yung door handle. So, let's go. So, yun. Tanggalin mo lang tong wire. May sakit lang siya sa wire na sa para sa handle. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung sakit niya sa handle. So, natanggalan natin yung pinaka-plastic dito na lock. So, pwede na natin siyang tanggalin. So, tanggalin mo muna to. Yung sa dulo niya. Yung tanggalan na. Tanggal natin yung cover niya. So, gagamit lang tayo ng T30 para dun sa handle. So, ang pagtanggal ng handle, so, pihitin mo lang to. Dito ang tornilyo rito. Yan. Tsaka, buksan mo to, yung pinaka-cover niya. Tratahin mo to. So, ito yung handle. Tsaka, ayan mo lang siya. So, yan yung sandal niya. Ayan. So, sunod natin tatanggalin yung mirror naman. Ayan. So, ito na, yung sandal. So, napakadali lang siya tanggalin. Hindi kagaya ng ibang sasakyan na masikip sa loob. So, ito, madali lang. Pero naman, ito lang din yung wire nya, tsaka ito yung sa camera. So, buksan mo lang to, yung cover na to. So, bali may 3 tornilyo dyan. So, yun, let's go. So, tanggalin mo lang to. Siguro ba? Sorry ito. Parang mo na. Ito yung lock. Hindi na dati. Hold the mirror. So, ito lang yung tornilyo. So, ito. So, isa yan. So, may isang tornilyo dito na nakakover yung salamin. So, kailangan mo ibaba yung salamin para mapihit mo yung tornilyo dito sa loob.
Let's go. So yun, ibaba mo lang yung salamin. Okay. So, isang pa dito. So, hindi siya ball, washer, so tornilyo siya. Ayan. Move it. So, ito na yung meron niya. So, ganun lang kasimple yung pagtanggal ng 700 JWM tank. So, yun. So, natanggalan natin yung doctrine, tsaka yung handle, at tsaka yung meron. So, yun. Thank you so much for watching. God bless. Bye-bye. Please subscribe my channel, Deus TV channel.